Bago natin umpisan itong video na to, ako muna yung nagpapasalamat sa Dragonfly sa pag-feature ng ating story kung saan tayo nagsimula and also saan ba nagsimula ang PSC Warrior. And maraming salamat sa mga subscriber natin na napanood itong ating videos, and asahan nyo pa na marami pa akong videos na gagawin para makatulong sa inyo na nag-uumpisa pa lamang dito sa pag-invest sa ating merkado. And kung ikaw naman ay nagbabalak pa lamang mag-invest dito sa ating merkado and wala ka pang napipiling broker na paglalagakan, hayaan mong mag-recommenda ako ng isang broker company na makakatulong sa iyo para mag-invest dito sa ating merkado. Dahil dito sa Dragonfly, talagang binil nila ito para sa mga long-term investor and dividend investor dito sa ating bansa. And marami kang matututunan sa pag-invest dito sa ating merkado. No, para madirekta ka sa Dragonfly, click mo lang yung link na nasa description or nasa comment section ko. And kung hindi naman, use my referral code para masuportahan mo din itong ating channel. Hello guys, dito sa video na to, i-discuss ko yung tatlong stock na sa tingin ko ngayong taon ay mag-turn around yung business. Ang unang stock na napili ko ay ang Concepcion Industrial Corporation. However, ito ay nasa 2-star category lamang today because talagang bumabagsak ang kanilang share price and ang kanilang compound annual growth rate, including na dito yung dividend. Dito pinapakita talagang devastated ang stock na ito. Now, isa naman sa mga kagandahan kung bakit nasabi ko na ito ay nasa turnaround business today, ang kanilang free cash flow ay nasa 1.2 billion pesos. Samantala, kanilang net income today ay nasa 4.33 billion. Para sa akin, nagkakaroon na ng turnaround sa kanilang operations, and plus, yung mga hawak kasi nitong product ng CIC ay mga kilalang brand. Ayan, so nandyan yung Carrier, Kundura, Otis, Kelvinator, Media, Toshiba, isa sa mga leading brand pagdating sa aircon. And sa pagdami din ng nagbibuild ng mga construction sa buildings, construction sa mga bahay, I think magbe-benefits din ang CAC. Noong 2020 na talagang bumabagsak kanilang free cash flow, nag-negative pa ngayon kanilang free cash flow noong 2022 naman, and today talagang tumaas na kanilang free cash flow. Indication ito na gumaganda ang kanilang performance. Ang kanilang revenue ay nasa 14.6 billion, and ang kanilang trailing 12 months na revenue today ay nasa 15.6 billion ito, no? So medyo nasa all-time high na ang kanilang revenue. So, tignan natin the next coming quarter kung mag-i-improve pa ba yung kanilang revenue na ipapakita sa atin. So, over the past 3 years in terms of their trailing 12 months, meron na itong compound annual growth rate na nasa 8%. So, ito ay indication din na tumataas yung demand ng kanilang mga product and services na ino-offer. Majority kasi na kanilang pinagkukunan ng revenue today ay nagagaling sa consumer business. So, ito yung mga binibenta nilang aircon, binibentang ref, and so on and so forth. Malaki yung nagiging contribution ng kanilang revenue galing dito. And yung pinakamababang naabot na net income nito ay noong 2022, 154 million pesos lamang. And sa kanilang pinaka-latest na report sa kanilang financials noong 2023, nasa 383 million pesos na ito. Ito yung magandang indication na bumabalik na ulit yung sigla ng kanilang mga produkto na binebenta. Itong CIC ay nabili na rin natin ito, no? Ayan. So over the past 1 month ago, ito yung reason ko bumalik sa CIC. Now, another information na makakadagdag dito sa CIC, mag-solidify sa strong information natin. In terms of total assets to total liabilities, maganda yung pine-perform, maganda yung separation nito. Okay, and also in terms of their debt history and analysis natin ay talagang sobrang ganda na pinapakita ang performance ito today. Nasa 2.3 billion pesos yung kanilang cash available, samantala kanilang utang ay wala na. Tama ba? Double check natin din to sa Simply Wall Street. Financial health, utang, ayan, sobrang baba pa lang ng utang nito. Ang utang na lamang ng kumpanya ay nasa 4.9 million. May cash available today in trailing 12 months na nasa 2.10 billion.
So sobrang laki na kanilang cash available today. So for me, isa ito sa indication na mag-improve din over time ang kanilang performance. And lagi nyo tatandaan sinabi ni Peter Lynch na ang hirap mabanggap ng isang kumpanya na walang utang. Dahil sa mga brand na hawak nitong CIC, talagang continuous to prosper in this year and the next coming years. And in terms of their management effectiveness, maganda yung pinapakita ang performance nito over the years. Ang average intrinsic value in terms of 11 metrics valuation ay nasa 23.26. I think yung pangalawang stock na sa tingin ko magpo-prosper this year ay itong Converge. And today, ang kanilang market cap ay nasa 77.9 billion pesos. May revenue na nasa 39 billion, income na nasa 9.4 billion. However, over the past 2 years, talagang continuous na bumabagsak ang kanilang share price. Isa na mas makadahilanan din kung bakit ko nasabi na maganda at mag-grow ang kanilang performance today. Ang kanilang free cash flow ay nasa 9.28 billion pesos na. So halos magka-level na rin ito ng kanilang net income. And kung compare din natin ito sa competitors, which is nandiyan yung Globe and PLDT. So maganda na rin pala yung performance ng Globe. Nasa 23.6 billion na rin yung kanilang free cash flow. And PLDT nasa 7.1 billion. So in terms of telecommunication services providers sa industries na ito, ibig sabihin gumaganda na ng industries na ito. Ang nakuha kong payback time dito sa Converge ay nasa 5.4. So ibig sabihin, kung mag-invest ako today sa Converge, 5.4 years kaya niyang maibalik ang aking initial investments. So, para sa akin, in terms of this information ay very undervalued pa ang kumpanya. 5 years and 3 years compound annual growth rate ng revenue, income, EBITDA, CFO, OE ay maganda naman ang pinapakita sa atin. So para sa akin, ito ay magandang indication na nag-turn around na rin ang business na ito. Ito yung mga in-offer na product ng Converge, may FiberX, ayan, Homebase, Surf to Sawa. So marami din itong in-offer na product pagdating sa telecommunications. Para sa akin today, this is the best way to capitalize this Converge para makakuha tayo ng safe position today. And para sa akin, maganda yung kanilang pinapakitang performance. Over the past years, sa kanilang revenue ay continuous na tumataas. Kung tignan natin dito, ang kanilang trailing 12 months na revenue ay nasa 36 billion. May forecast na nasa 58 billion na revenue. Okay, so mataas yung forecast din dito, no? So maganda no, pinapakita sa atin 11%, 32, 43% compound annual growth rate. And sa kanilang net income gain, ganun din yung pinapakita. Maganda ang performance na kanilang 10% compound annual growth rate, 37, 34%. Profitability, so maganda yung pinapakita sa atin ang profitability nito. Nasa 25.73% na profitability nung 2023 ito, no? Pero kung titignan natin sa kanilang latest filing, ang kanilang profitability ay nasa 26.1%. So nag-improve pa yung kanilang profitability today. And also for the first time, nag-positive na ang kanilang free cash flow. Nasa information ng Converge, noong 2022 talagang sobrang laki ng kanilang utang. Nasa 40.85 billion. Ang kanilang equity lamang noon nasa 36.11. Sa kanilang pinaka-latest filing, ang kanilang utang na lamang, ayan, 35.2. Ang kanilang equity na today nasa 45.24 billion. So maganda na mas malaki na today ang kanilang total equity. However, in terms of debt level, yung kanilang net debt to equity ratio ay mas kukonsider natin ito na sobrang taas kasi meron siyang 47.62% na net debt to equity ratio. One of the highlights dito sa Converge over the years ay maganda ang pinapakitang performance na kanilang return on equity, return on assets, return on invested capital. Very justifiable itong 16.35 pesos per share na target price ko dito sa Converge. And this information pinapakita din sa atin na undervalued ang kumpanyang ito today. Now, yung last stock na sa tingin ko magre-recover this year ay ang Max Group Inc. So over the past 2 years, continuous na bumubulo sa pababa kanilang share price. And today, ang kanilang revenue ay nasa 11.8 billion. May market cap na nasa 2.4 billion pesos na lamang ito.
double check natin 2.4. Oo nga, tama nga. Income nasa 453. So makikita natin na talagang sobrang apektado ang company ito. And sa tingin ko, today ay kaya niya naman makapag-recover na, no? And also, mas malaki na yung kanilang free cash flow in comparison sa kanilang net income. So ito indication din na unti-unting nag-turn around yung business. At meron tong payback time na 4 years. So maganda kanilang pinapakita ng performance. In terms of their growth, over the past 3 years, maganda yung pinapakita ng performance sa atin ng kanilang growth. Majority ng kanilang pinagkukunan ng revenue nagagaling ito sa food service. So itong kumpanya ay labis itong naapektuhan, no? Nung nagkaroon ng pandemya, and dati kasi medyo malaki-laki din yung utang na kinikater nito, nagsabay-sabay lahat, and today unti-unti itong nakakabangon na. So yung 2020 nila na revenue 7.1, 7.6, 10.9, 11.9 billion, and ang kanilang trailing 12 months ay nasa 11.8 billion pesos na din, no? And ang kanilang revenue ay over the past 3 years ay umangat ng 16.4%. So marami din kasi itong mga pinagkukunan ng revenue. So I think ang pinaka big player nila dito ay itong Yellow Cab and Maxes. Sa mga information na sinabi natin kanina, ang nakaapekto talaga dito sa company way back noong 2019 yung sobrang laki na kanilang utang. Pero ang kagandahan dito no, over the years, bumababa na yung kanilang utang na kinikater. I think natauhan sila na talagang magbawas talaga ng utang today para hindi na mangyari yung kanilang nangyari noong 2020 nung nagkaroon ng pandemya, uncertainty, ito'y talaga nagkaroon sila ng, for the first time, nagkaroon sila ng loss sa kanilang net income. Nag-loss sila dito ng 1.6 net income. So I think ito yung naging lesson sa kanila na magbawas ng utang, kaya nakita natin na bumabagsak ang kanilang utang na kinikater ngayon, which is para sa akin ay maganda na nababawasan yung kanilang utang. However, today ang kanilang net debt to equity ratio ay mataas pa rin ito, 52%. It is considered high. However, in terms of their operating cash flow, kaya naman nila itong i-cover ng 28.32%. And ang kanilang net debt to equity ratio ay talagang bumagsak, no? From 178.2% to 114% na lamang ito over the past 5 years. Para sa akin, sa pagbagsak ng kanilang share price, ito ay masasabi ko undervalued kasi ang aking nakuha din na 11 metrics valuation, ang average ay nasa 4.94. And sa kanyang current share price na nasa 3.11, so that's around 58% na upside potential dito sa kumpanya. So ito yung tatlong kumpanya na sa tingin ko ay mag-turn around, magre-recover this year. Itong information na ito ay hindi ito financial advice. Ito lamang ay ginawa kong research para magkaroon kayo ng idea, no? Magkaroon kayo ng idea sa mga bumabagsak na share price ng ating merkado. And you have to do your own diligence na pag-aralan lahat ng bagay na pinipresent natin dito para magkaroon kayo ng malawak na idea sa kumpanya na pinapasok ninyo.